guys, mga ka-ex, kumusta kayo? Meron tayong gagawin ngayong project. Lilinisin natin tong kadena na tong natin, XL natin. So, salamat pala sa mga bago nag-subscribe at sumusuporta sa aking channel. Gusto ko rin mag-shoutout sa aking asawa na sumusuporta rin. Hello Dal, salamat. And then, kumusta rin kila Mara, Miguel at sa aking apo na napakaganda, si Anya. Okay, Shoutout din kay Jessie at kay Carlo. Hello. May mga gagamitin tayong sa project na to. Okay mga ka-Excel, ito po gagamitin natin sa paglilinis ng ating kadena. Gas, toothbrush, size 10 na socket, and then ito syempre yung pampinali natin itong special WD-40 na chain lub. And then pag nag-adjust kayo ng ng kadena nyo, ito magagamit nyo to 17mm, 24 at 2 Gs. At syempre ito rin ang pinaka-importante para ma-align nyo yung kadena. Kasi kung aasa kayo doon sa mga guhit-guhit lang sa gilid, hindi talaga siya accurate. Mas maigi talaga yung may ganito. Okay, simulan na natin. So ang una natin gagawin, baklasin natin ang chain cover. Ngayon nabaklas na natin yung chain cover. Latagan natin ng konting dyaryo para pansalo sa sa tumutulong gas mamayang pagbuga natin dito. Okay? Okay, so bugahan na natin ng gas. Paikot. Gawin natin marker yung chain link para lahat magasan talaga natin, ma-sprayan at hayaan lang muna makababad para malaglag yung mga dumi, lumambot. Okay, pagkatapos natin babaran ng gas yung kadena, ngayon naman ay ating sisipilyuhin. Paikot. Bugahan ng konting gas ulit at ating sisipilyuhin para matanggal talaga yung mga dumi-dumi dyan, yung mga tinga-tinga. Para siguradong brand new na naman tignan, malinis. So, lang. Brush lang muna. Tiyagaan lang natin, ganun talaga para luminis yung kadena natin. So, lang, yan, buga-buga lang tapos brush para malinis talaga.
kumuha pa ulit ng panibagong basahan at punasan pa rin ang sprocket at kadena para mas malinis. Pati rin yung rim tsaka yung rayos para malinis, mawala yung mga tilamsik. So ganyan lang, tsaga-tsaga lang para malinis talaga. Ayan po, ang linis oh. Okay guys, eto na oh. Grabe, ang linis na talaga tignan oh. Ayan oh, kita ba naman oh. Ang ganda na naman ng kadena, ang ganda. Parang bago na naman. So, bubugahan na natin ng ano to, ng chain lob natin. Para maging ano na naman siya, okay na naman at pwede na naman pang long rides. Yan po, ibubuga natin to para alagang-alaga natin yan sa lab. So palibot lang yan, bubugahan natin yung ano na yan, spray natin yung WD-40 na yan para magmukhang sariwa na naman yung kadena natin at pwede na naman isabak. Ito na po yung chain link. Ayan. Pasadaan na natin lahat. Ayan. Isang pasada pa para ano talaga. Sigurado tayo. Ayan. Ayan po yung chain link. Mag-doble pasada na natin. Sure na talagang na nalagyan natin ng lock. Ang tahimik ng kadena. Pare ko. Oh. Galing. Okay, share ko naman sa inyo yung ano. Kasi dati itong kadena ko, lawlaw na yan eh. Lawlaw na yan, gumagano na yan pagka inano mong ganun. Ang laki ng play. So ayan ang tamang-tama. Oh. Ganun lang siya. Sakto lang. So bali itong ano kasi, itong alignment ng kadena, hindi ko makuha siya doon sa ito yung guhit-guhit na yan nakalagay dyan. Ang hirap eh. Kabilaan naman yan may guhit, kaya lang ang hirap yung talagang confident ka na talagang align siya. So kaya ito, bumili ako nito. Ayan po, sprocket chain alignment kung tawagin ito. So bali ang silbi nito, ikakabit mo siya sa dito sa sprocket. Ayan. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan. So bali kasi yan, pag sinilip mo dito yan, papunta doon, makikita mo align talaga yung ano mo, yung kadena mo, diretso siya. Ayan, nakaganyan yan. Ayan guys, oh, yung sprocket and chain alignment tool, pag sinipat mo dito sa likod yan, makikita mo talaga align talaga yung ano mo, yung kadena mo. Ayan, pag sinipat mo dyan, ayan, makikita mo talaga diretso siya. So
Yan ang advantage na may ganitong tools, kasi confident ka na yung kadena mo align talaga. So ayun. So para maano mo to, halimbawa kung lawlaw na yung kadena mo, ang mga kailangan mong tools ito. .24mm para makalas mo to. Luluwagan mo lang naman, I mean hindi mo siya kakalasin. Luluwagan mo lang siya. And then do sa kabila, ito naman, itong 17mm. Ito po yan. Ayan. Saan ba? Ayan. Yung na yan. Ito. Kakalasin mo itong parehong step na rider. And then siyempre ito, kakalasin mo. Luluwagan. I mean, hindi kakalasin. Yung locking ng Ayan, kabilaan yan eh. So kailangan dyan meron kang 2 Gs. Ito ang gagamitin mo. Yan. So kabilaan niya, luluwagan mo para umatras yung kadena mo. So yun mga ka-XL, sana nakatulong sa inyo, nagkaroon kayo ng idea. So paano, hanggang sa muli, ride safe, ingat.